Gagawa tayo ng Buko Halo Leche Flan. Ito ang ating mga sangkap. Meron tayong whole eggs, evaporated milk, condensed milk, buko powder juice, and vanilla extract. Para naman sa fillings and toppings natin, meron tayong green and red nata de coco, violet and orange sago, pineapple tidbits, sweetened buko strings, ube halaya, at kremdensada chilled overnight. Para sa caramelized sugar, kailangan natin ng white sugar. Sa paggawa ng caramelized sugar, mag-melt tayo ng 1½ tablespoon ng ating white sugar sa ating mga llanera. So ayan, nag-melt na ang ating sugar. I-set aside lang natin at hayaang tumigas. Ngayon naman, magpapakulo tayo ng tubig para sa pag-steam mamaya. Sa paggawa ng leche flan, i-combine natin ang eggs, evaporated milk, condensed milk, buko powder juice, and vanilla extract. Stir natin ang mixture 3 to 4 times. Tapos, i-divide natin ang leche flan mixture into 5 equal parts. And then, maglagay tayo ng fillings. Maglagay tayo ng 1 tablespoon ng nata de coco, 1 tablespoon ng sago, 1 tablespoon ng pineapple tidbits, and 1 tablespoon ng coconut strings. Takpan natin ng foil. Ngayon naman, i-steam natin over very low heat for 1 hour and 15 minutes. Or pwede mong i-steam over low heat for 30 to 45 minutes. And yes, pwede mong i-bake. At kapag luto na, palamigin ito bago natin tanggalin sa llanera. Itaob natin sa plato or sa ating mga clear packs. Mag-spread tayo ng 1 tablespoon ng ating kremdensada. And then, maglagay na tayo ng ating mga toppings. At eto na ang ating Buko Halo Leche Flan. And again, mas masarap ang leche flan kapag malamig. At bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. So ayan, titikman natin. Ang sarap niya. Yum. Andun yung buko flavor na milky. And in fairness, yung cream na inilagay natin on top, nag-ano siya, ang laki ng contribution niya. Masarap. Mas masarap. Yum. Ang sarap. And again, nandun pa rin yung custard na lasa. Leche flan pa rin siya. May ibang texture lang syempre. At may dagdag na lasa. Ang sarap. Still, hindi siya nakakaumay.
At isa pang gusto ko dito, yung kapag kumakain ka, may nangunguya kang ibang texture like nata, yung buko, yung sago. Gusto ko yun. Hindi lang puro malambot. Meron ding chewy. Ang ganun. But don't worry, yung character ng leche flan andun pa rin. Ang sarap. Yum. At kung gusto nyo na lagyan ng ibang filling, gaya ng halo-halo talaga, pwedeng lagyan ng red beans or langka or yung saging, pwedeng-pwede yon. So, kayo nang bahala. Pwede kaong. So, ayan. Ciao. At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. And again, pwedeng gumamit ng mga gusto yung brands. Ang nagawa natin ay 5 packs. Ang cost per yield ay 66 pesos and 20 cents. Pwede mo ibenta ng 80 pesos to 100 pesos. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang mga presyo ng sangkap sa inyo. And as promised, meron tayo another dose of inspiration. Eto ang mango graham leche flan ni Miss Cristel. Meron din siyang chocolate mousse cake, black cochinta with dulce de leche dip, chocolate muron, at meron siyang no-bake cheesecake. Puto Bongbong by Miss Jellica. Graham Balls by Miss Je. At Milo Leche Flan. Eto naman ang Milo Graham Float ni Miss Jessica. At may puto bongbong din si Miss Matet. At eto naman ang kutsinta ni Miss Rhea na may dulce de leche dip. Meron siyang strawberry graham float. At meron siyang cakes and cupcakes. Eto naman ang dream cake inspired ni Miss Roslyn. Pandan flavor na puto flan. At eto naman ang kanyang mga character puto. Eto naman ang yama cake ni Miss Rox. At meron siyang brownies. Eto naman ang chocolate cake ni Miss Suzy. Eto ang ginawa niyang cake para sa birthday ng kanyang anak. Happy birthday, Catherine! I wish you all the best in life. Eto naman ang mga cakes ni Miss Joy. Again, thank you sa lahat ng mga photos sa pinapadala nyo. And salamat din dahil kahit hindi ako lagi nagre-reply, andyan pa rin kayo laging nakasuporta. And I want to say sorry dahil late ako nakapag-upload ng video. Dahil one of the member of our family ay namahinga na maalam na siya. Tanggap naman namin pero masakit pa rin. Alam niyo na yung feeling kung kayo ay nawalan na ng member ng family. So yun, salamat sa pag-iintindi at sa hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell para ma-notify kasi mga bagong uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!